Sinasaktan niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At huwag kang maglala, ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang nagpa-promote ng We Listen and We Don't Judge culture sa radyo. At kasama niyo po si DJ Rocketera. Meron na rin tayong kasamang top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hi, good evening. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Joanne, Joanne, ilang taon ka na? 40, 40. Sang lupalop ka galing, Joanne? Makati. Makati. Joanne, gusto ko lang itanong kung lahat ba ng radyo, TikTok live o Facebook live na nandyan sa'yo naka-off? Opo, enough ko na. Alright, sige. Ayan, mas malinaw ka nang naririnig namin. Medyo may nag-feedback lang kasi kanina, kaya kaya na-distract ako, alam mo na. Anyway, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Joanne, 40 from Makati. Ano ang top secret mo? May karelasyon ako, pero wala kaming label. Mahigit 1 taon na kami. May nangyayari sa amin. Tapos ako lang yung nagmamahal sa kanya. Single mom ako eh. Mhm. Meron akong 2 anak. So, ayun, na-develop ako sa kanya. Actually, ayoko sa kanya nung una. Pero nung tumatagal, habang may nangyayari sa amin, nahuhulog yung loob ko sa kanya. Tapos ilang beses kong tinatanong sa kanya, na ano ba yung lagay ko sa kanya. Sabi niya, hindi pa raw siya ready. Tapos, pero ano siya, binata siya. Walang Wala sabit. siyang, walang sabit. Alright. Pero merong anak. So, merong anak? Oo. Pero wala siyang asawa. Okay. Ikaw ba, kasal ka sa una mo? Opo. Ilan na anak nyo? 2. Technically, physically, emotionally, mentally separated na kayong dalawa? Opo. Paano mo nakilala tong lalaking to? Referring po, dito sa bagong lalaki ha? Sa mga kaibigan po. Sa mga kaibigan mo. Sabi mo Opo. kanina hindi mo siya unang gusto agad. Pero nung nagkakasama na kayo, ano ba, sino ba unang nagpakita ng motibo? Siya po, syempre. Tapos pinakita niya na yung embutido. Ay! Ano po, basta ganun, muna kami, nagkwentuhan, tapos naging friends sa FB, tapos nagchat-chat, kumusta, ganun. Tapos hanggang sa nagkita na kami, tapos nagsunod-sunod, tapos may nangyari. Sa akin nung una, wala lang kasi syempre ako, matagal akong walang Walang ganon. matagal kang nagarahe, ganon. Ano ba, na So, may agyo na ba? Meron na bang tumubong halaman dyan, naligaw? walang tumutubo Talagang talagang kalbo lang Joke lang. Ano ba yan? Pwede ba yun? Pwede ko ba sabihin ganun? Ay, bakit wala? Wala Anyway, naman tayong inaano na binabanggit dito na kakaiba, diba? Kumbaga, may mga Oo. tumubo lang siguro na pagkalumbay, Oo. pagka-miss, ganyan. So, Ganito nung una lang. sa'yo, no feelings attached, no strings attached talaga. Lahat wala talaga. Wala talaga. So, DJ Rocky, sobrang wala.
Okay, so paano Ayun. nangyari na nagkaroon ka na ng feelings dito sa taong 'to? Yung nagsunod-sunod na ano, na may nangyari. Anong mga ginagawa niya sa'yo that made you feel na mahal mo na 'tong taong 'to? Mabait siya, eh. Mabait siya, tapos, pag kasama ko siya, tahimik lang. 'Pag nagkukuwento basta iba siyang kausap, iba rin siyang kasama. At iba rin siya sa kama? Oo, Magaling ba? gano'n. Sakto lang, nung una hindi nga, eh. Wow, parang expert na Pero expert nung ka. pero nung tumagal, ayun na, parang sabi ko, hindi ko na kayang bumitaw dito, parang gano'n. Mhm. So, 'pag nagkikita kayo, ano normally yung routine ninyo? Like kumakain kayo ta's pagkatapos nun nagche-chicken joy ba kayo, ganun ba yung ginagawa ninyo? Paano? Bigyan mo kami ng Um, ng mga gawain ninyo. 'Pag nagkikita kami, gano'n, kumakain muna, tapos kuwentuhan, tapos umiinom kami. Tapos yun na, nagche-check-in kami ta's ayun, Eto palaging may nangyayari 'pag nagkikita kami. Siguro sa isang linggo 3 beses kami magkita, 4 gano'n. mhm. Lalo pagka gusto ko siyang puntahan, anytime kasi puwede ko siyang puntahan, eh. Bakit Dahil ako wala anytime? naman anytime puwede ko siyang puntahan. Like sa bahay niya, sa apartment niya, sa condo niya? Sa bahay nila. Sa bahay nila, nandun ba yung mga bata? Or hindi niya kasama yung mga anak niya? Ay hindi, isa lang ang anak nun. Nandun yung anak niya nandun sa nanay, So, sa living anak alone siya? kasama yung parents niya, So, kilala ka tsaka ng mga yung magulang? kapatid. Oo, kilala ko. Napakilala ka na? Ang babait nila lahat, sobra. Ang babait nila, napakilala ko. Yung mga kaibigan niya, nakilala ka na rin ba? Oo, kilala ko lahat. Anong tawagan ninyo? Wala, sa pangalan lang. Yung parang, "Hoy, ganun lang, ganyan. Joan," Oo, ganun. pero oo, hindi gano'n lang, yung tinatawag siya sa pangalan niya, tapos ako hindi bihira nga niya ako tawagin sa pangalan ko, eh. Basta gano'n, siguro hindi pa siya maka-move on dun sa dati niya. Kaya ako naman, sige lang, kasi siyempre ako bilang isang babae, iniisip ko na lang na pinipili ko na lang na maging masaya kasama siya. Mhm. Tapos 'pag umuuwi ako, umiiyak ako sa kotse, tapos miss ko na agad siya. Tas kinabukasan minsan pinupuntahan ko siya kaagad, gano'n. Basta gano'n, everytime na magkikita kami, nag-aano kami, Merong mangyayari sa inyo? meron. Hindi ako Mhm. papayag na wala, siyempre. Ikaw talaga yung hindi pumapayag na wala? Oo, ako talaga. So, kailangan mo siya? I mean, mahal mo siya? Oo, hindi? Mahal ko na siya, oo. Feeling mo ba Sobra. kailangan mo siya? Ha? Kailangan mo ba siya? Oo, hindi? Kailangan ko siya. And as of the moment, meron ka bang pinagsisisihan? Wala. Wala akong pinagsisisihan kasi ginusto ko naman lahat. Kaya lang, naano kasi ako na yung bang gusto kong mangyari na magkaroon kami ng talagang yung matatawag mo na jowa mo, boyfriend, girlfriend, 'di ba? Kasi yun na lang ang kulang, eh. Nagagawa naman namin lahat, eh. Mhm. Hindi niya maibigay yun. So, hindi ko na rin hinahangad. Kaya lang nasasaktan ako at nag-iisip ako na baka mamaya pagdating ng araw, ako yung kawawa, 'di ba? Pagdating sa huli, kasi siyempre binata siya, Mhm. tapos
wala kaming ano, hindi niya ako girlfriend, hindi Mhm. ko rin siya boyfriend. So, parang malaya siya, 'di ba? Mhm. Sa palagay mo, ano yung pwede mong gawin para mabigyan ka niya ng label? Lahat kasi ginagawa ko na, eh, lahat na. Sa tingin ko wala na akong puwedeng gawin. Maghintay na lang siguro. Pero hanggang kailan? Yun ang tanong ko sa sarili ko, hanggang kailan? Hindi niya rin masagot, hindi ko rin masagot kaya Hindi ako mo ba na-consider na mag-entertain ng iba bukod sa kanya? Total wala naman kayong label, eh. Ano bang tawag diyan sa sitwasyon na meron kayo? Is it exclusively dating or FUBU lang, gano'n? hmm, hindi ko rin alam, eh. Merong mga nagko-court sa'kin pero hindi ko pinapansin talaga. Bakit? Siya lang talaga kasi yung gusto ko. Ayaw ko, eh. Kasi ako marupok ako, DJ Rocky, sa totoo lang. Kaya hindi ako nag-e-entertain ng iba. Baka mamaya dumalawa ako, isipin ko, 'di ba, 'pag kunwari may manligaw sa'kin tapos sabihin niya, talagang ito nanliligaw sa'kin, eh. 'Pag sinagot ko 'to, tapos hindi siya, 'di ba? Ano ba 'yun? Ayoko, basta kabisado ko kasi ang sarili ko. Mhm. Yung Kaya pag-let ayoko go dito sa lalaking 'to, puwedeng ano po? yung i-let go 'tong taong 'to, pakawalan 'tong taong 'to, hayaan na siya kasi hindi ka mabigyan ng label, eh. Okey ka dun o napag-isipan mo ba yun o hindi mo na kayang mawala 'tong taong 'to sa buhay mo? Sa ngayon, hindi ko siya kayang mawala, 'yun ang masasabi ko. Pero ang sabi niya sa'kin dati, huminto na kami. Kasi isang araw bumalik yung babae, Yung yung ina nanay ng ng anak anak, niya? oo. Mhm. Ah, Sabi niya hindi na raw niya yun babalikan. How sure are you? Yun nga, eh. Pero, um, ngayon nawala ulit, eh. Kasi Mhm. ayaw ng pamilya niya doon Okey. sa babae. Puwedeng malaman kung gaano na katanda 'tong lalaking 'to? Bata pa siya sa'kin, 35 lang. 5 years ang gap namin. Ilang taon? 5 years. 5 years ang age gap ninyo. Opo. Pero puwede pa rin yun, Emotionally ba O nagko-connect kayong dalawa? Opo. So aside Tapos aside sa hmm, mga bagay na pinagsasaluhan ninyo intimately, ano pa yung masasabi mong factor kung bakit hindi ka bitaw dito sa relasyong ito or sa sitwasyong ito, sa taong ito? Tanggalin natin yung tsuktsak tsenes tulo ang dugets. mm. Tanggalin natin yun sa picture. Palagay mo, ano yung nagpapastay sa'yo dito sa lalaking 'to? Kasi talagang mabuti ang kalooban niya, eh. Nakikita ko yung pagkatao niya. Sabi ko sa'yo, 'di ba, at first hindi ko siya gusto. Kasi hindi naman siya attractive sa akin, eh. Pero unti-unti nakikilala ko siya, tapos nakita ko yung kabutihan ng puso niya, kabaitan niya, napaka-honest niyang tao sa akin. So yun ang gusto ko sa lalaki, super honest. Hindi siya kumikibo pagka meron siyang kilos na hindi ko alam. Ayaw niya ring magsalita sa'kin kasi ayaw niyang masaktan ako. Alam mo yun, yung minsan sinasabi niya sa'kin na, "Wag muna tayo magkita kasi ano," pero maano kasi siya, mabarkada siya, eh. Pero super close ko yung mga kapatid niya, tapos yung nanay niya, tsaka yung tatay niya.
sinasabi naman sa akin yung totoo pagka, ah, Meron talaga siyang pinupuntahan, gano'n. So, parang oo, nako-confirm mo yung mga sinasabi sa'yo, totoo naman, gano'n. Hindi naman nagloloko sa'yo, gano'n. hindi talaga. Okay. Kasi basta super honest siya sa akin. Okay. Kung honest siya sa'yo, bakit hindi siya maging honest na bigyan ka na ng label? Like, parang, ano ba siya sa'yo? Like, tinanong mo na ba siya kung mahal mo rin ba ako? Kasi ako mahal na kita. Nagkaroon na ba kayo ng ganung moment, ng confrontation na, Alam mo, DJ Rafi, hmm, ngayon napapansin ko sa kanya nagbabago siya. Nagbabago siya. ano tong mga Kasi pagbabago na to? dati Paano mo nasabing nagbabago siya? nag-update siya sa akin, lahat. Madalas nagvi-video call. Tas dati kasi 'pag tumatawag ako diyan, hindi niya ako sinasagot. As in, ayaw daw niyang makipag-usap, ayaw niyang ano. Pero Sa ngayon, pero ngayon kada tawag ko, sinasagot niya. Tapos basta palagi na kaming nagcha-chat, nag-aano. so, Kontento. so pakiramdam mo, dahil sa pagbabagong yun, kumbaga development yun ng sitwasyon na meron kayo, na parang possible na relationship na to. Kasi dati hindi ka naman sinasagot, pero ngayon sinasagot ka na, nag-update na siya Oo, sa'yo. So parang nadadagdagan yung confidence mo dun sa relasyon na pwedeng maging kayo officially. Tama ba? oo, tama. Pero alam mo, DJ Rafi, hindi ako umaasa dun, eh. Kasi ayoko ng masaktan dahil before 'di ba, yung ex-husband ko, Mhm. ah, sumakabilang bahay din kasi yun. Pero kung hindi ka umaasa, bakit nandyan ka pa? Eh, kasi mahal ko siya, gusto ko pa, eh. So hindi ka Ah, umaasa, pero dahil gusto mo pa, nandyan ka pa. oo, actually ayoko ng umasa talaga. Okey lang sa akin yung ganitong sitwasyon namin, Mhm. masaya na ako dito. So Kung di ready niya ka kayang ba? ibigay, 'di bahala siya, 'di ba? Basta Handa ako ka ba na just in case sasabihin niya isang araw, o hindi na lang siya magparamdam sa'yo? Sabihin niya na, okay, it's not gonna work for us, or hindi na lang siya biglang magparamdam sa'yo. Handa ka ba sa pagkakataong yun? Palagay mo kaya hindi, mo? mamamatay ako. Mamamatay ako kasi isang beses hindi niya ako sinasagot. Halos mabaliw ako, tapos, iyak ako ng iyak, gano'n. Yun pala may ginagawa siya. Parang, napa-paranoid ako 'pag hindi ko siya nakakausap sa isang araw. So, yung bagay na sinasabi mo parang hindi ako handa. Hindi ko rin alam kasi baka mamaya pagdating ng araw kaya ko din 'yan, eh. Hindi ko pa masasabi kasi wala pa naman Mhm. Sana sana yung i-explore mo talagang maigi yung nararamdaman mo, ha, Joanne. Kasi kanina sabi mo sa akin, hindi ka umaasa. Pero kaya ka nananatili kasi gusto mo pa. Tapos ngayon tinanong kita kung handa ka just in case magpaalam siya sa'yo. Sabi mo hindi, baka mamatay ka. And we don't want that to happen to you. Kaya sana i-explore mo pa yung parts of you na hindi mo masyadong nakikita at napupuntahan. Kasi baka may blind side ka. oo nga, eh, And tama. Kaya nakakatakot nga yon. mm, kaya nga tumawag ako sa'yo para humingi rin ng tulong kasi nalilito rin ako, eh. Mhm. Tsaka natatakot sa mga puwedeng mangyari, Yes, natatakot din 'di kami ba? sa posibleng mangyari sa'yo. Kasi kanina nung binitawan mo yung parang hindi ko kaya, baka mamatay ako. Kasi syempre may anak ka. Ilan ba yung anak mo? Dalawa po, 2. Ilan taon na sila? bata pa, eh. Mhm. Yung isa 15, yung isa Mhm. 10. So they need you. They need you. Alam kong mahal mo sila, mahal ka rin nila. Opo. Anong plano mo ngayon? Plano ko kung ano yung dumating, yun na muna. Kasi sa totoo lang, ang hirap na ano, eh, mahirap magdesisyon ngayon. Ah,
Alam mo ba, paggising ko sa umaga, sabi ko sa sarili ko, parang ayoko na. Kasi minsan nahihirapan ako eh. Kaya lang, maya-maya, ah, makakausap ko na siya, magbabago na naman ang isip ko. Yeah. Ganun. So maghapon, magkausap kami. Maya-maya, pupuntahan ko na naman siya. May question ako sa'yo, Joanne. Mahal mo ba sarili mo? Oo naman, mahal ko sarili ko. Pinapahalagahan mo ba yung sarili mo? Oo naman. Mhm. Anong rason Kaya kung nga, bakit ka umalis doon sa dati mong relasyon? Ha? Anong rason kung bakit nagiwalay kayo ng asawa mo? Ano, nagkaroon siya ng iba kasi. Ikaw ba ang pumili na makipag-iwalay sa kanya o siya? Dalawa kami, nagkasundo na. Kasi hindi na rin masaya. So alam mo na hindi mo deserve yung ganong klaseng sitwasyon o relasyon. Kasi ayoko yung parati akong niloloko eh. Mhm. Kasi 'di ba, una, syempre nung unang nalaman ko, pinatawad ko siya. Mhm. Pangalawa, maraming beses. Sabi ko, tama na. Yes, tama Okay na na. yon. Okay na. At Nung time na hiwalay na kayo nitong asawa mo, tapos pumasok itong lalaking to sa buhay mo, nakaramdam ka ba na posible ka ulit umibig sa isang lalaki? Nakaramdam ka ba na parang, uy, may pag-asa pa ako pagdating sa pakikipagrelasyon? hmm, Hello? oo, kasi naramdaman ko na nagmamahal ulit ako eh. Mhm. 'Di ba? May takot ba na hindi ka tanggapin ng isang tao dahil may mga anak ka? Wala naman. Kasi unang-una, alam naman niya na may anak ako. Mhm. So feeling ko, tanggap naman niya yun. Mhm. Pero may takot na baka hindi matuloy itong inaasahan mong relasyon. Meron, may takot ako. Yan ang biggest fear ko ngayon. Kung nakikinig yung lalaking to na tinutukoy natin ngayon sa radyo, anong magiging mensahe mo sa kanya? Bibigyan kita ng ilang minuto para makapagbigay ng mensahe sa kanya. Go ahead. Baka maiyak ako. Um, kung naririnig mo ko, unang-una, salamat sa'yo kasi mabait ka sa akin. At saka, nakikita ko yung pagbabago mo. Gusto ko malaman mo, okay lang sa akin na ganun na lang, hanggang dun lang tayo. Nagpapasalamat din ako kasi binago niya ako. Marami akong natutunan kasi sa kanya. At alam kong marami pa akong matututunan. Kaya hindi pa ako bumibitiw eh. Pero hindi ako madamot. Kung gusto niya ng sarili niyang pamilya, ewan ko kung kaya kong ibigay yun. Pero bahala na, hindi ko kasi alam eh. DJ Rocky, sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung mangyayari. Sa ngayon, masaya. Masaya kami. Mhm. Basta, thank you sa kanya kasi masaya ako sa kanya. Alright. At hindi naman namin sisirain yung kasiyahang nararamdaman mo dun sa taong yun. Oo. Kasi sino ba naman kami, di ba, para sirain yung ano mo, di ba? Yung nararamdaman mong yan eh. Dati Buhay mo sobrang naman yan. ako dyan eh. Sobrang iyak na iyak ako kasi
Tinatanong ko sarili ko bakit na ah, ba't ganun, wala kaming label. Tapos habang tumatagal, naiintindihan ko siya kasi mas marami siyang problema na dapat unahin. Noong una, sa pamilya niya, Mhm. tapos anak niya, Mhm. okay lang. Pinagbibigyan ko siya dun eh. Mhm. Hindi, sabi ko nga sa'yo, hindi ako madamag, DJ Rocky. Alright. Alam mo, gets naman namin na mabuti ka ring tao, mabuti rin siyang tao. Pero again, napaka-importante pa rin ng label sa isang relasyon. Kasi it only goes to show na walang accountability yung tao kapag hindi siya makapagbigay ng label. Sorry, maging direkta na talaga ako dito. Walang Okay lang. sense of responsibility, sense of accountability, nasaan yun? Kumbaga, kung isang tao talagang desidido na gusto ka, magbibigay yan ng label, babakuran ka niyan dahil ayaw ka niya ng maagaw sa iba. So, Joanne, yung taong sinasabi mo na mabuti, oo mabuti siya, no doubt about it. But, meron ba siyang sense of accountability sa'yo? Gayong may nangyayari sa inyo. If ever na mabuntis ka uli, tapos dito sa lalaking to, palagay mo, pananagutan ka? Di ba may takot din? Iba kapag meron siyang sinabi sa'yo o may ginawa siyang paraan para ipangalandakan sa buong mundo na eto yung babaeng minamahal ko. It gives you a sense of security and safety. Tama? At lahat ng babae gusto ng ganong klaseng relasyon. Yung safe and secured siya. Yung hindi ka mag-iisip araw-araw, gabi-gabi. Kung ako pa rin ba yung pinipili niya sa bawat minuto na dumadaan sa buhay niya. Actually, DJ Rocky, hindi niya nga alam na kasi delayed ako eh. So, hindi ko sinasabi sa kanya na parang buntis ako. Ilang weeks na? 3 weeks kasi. Nagpiti ka na? Ha? Nagpiti ka na? Hindi pa, kasi natatakot ako eh. Magpiti ka na tomorrow. Morning. 'Di ba unang ihi sa umaga, yun yung gagawin. Oo, Alam mo naman yan, nakailan ka na ha? oo nga eh. And you know your Pero body feeling well. Pero feeling ko positive kasi iba yung pakiramdam ko ngayon. Well, I just hope and pray na kung ano man yung blessing na yan sa buhay mo is makatulong doon sa pagde-define din ng relasyon na meron kayo. Although, hindi dapat yun yung magiging rason, pero sana, mas makita natin yung sense of accountability nitong taong to towards you. Alright? Kasi alam mo, Sorry talaga, Joanne. Gustuhin ko man na pahabaan pa yung oras natin ngayon dalawa. Kaya lang overtime na naman ako. Magbabayad na naman ako dito ng renta sa parking, charot with harot. So thank you so much, Joanne. And I hope kahit papano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. And please, please, please be safe. Keep safe. And kung para lang sure ka, magpiti ka na bukas, ha? sige. Kahit ako pa magpadala ng PT sa'yo. Charot with harot. Anyway, thank you so much, Joanne, for calling. Salamat din po at saka good night. Good night. God bless. God bless. Pag nag-PT, no? Di ba parang manginginig-nginig ka, no? Kung positive ba to, negative to? Pero alam mo, di ka matatakot eh. Kapag alam mo na yung taong nakabuntis sa'yo, pananagutan ka.
Walang takot pag ganun. Pagkasal kayo, nasa masaya at healthy kayo na relationship, walang takot eh. Although, kakabahan ka kung kaya mo bang maging nanay uli o kaya ko bang magsilang ulit ng tao sa mundong to, ganyan. Pero, goods ka kasi alam mo naman magiging katuwang ka. Pero, sa sitwasyon ni Joanne, I just hope and pray na magkaroon ng accountability and sense of responsibility itong lalaking to sa kanya. Sabi ko nga sa inyo, ewan ko kung sino nakarinig na dito dati ng sinabi ko, kinuwento ko tungkol sa buhay ko. Medyo malayo naman yung sitwasyon namin. Pero I also experienced that no label kind of relationship. Yung tipong ginagawa namin halos yung ginagawa na magjowa. Pero wala kaming label. And I was stuck there for almost a year. Ha? Seryoso? At sa araw-araw na lumipas, pinaniniwala ko yung sarili ko, pinaaasa ko yung sarili ko na magkaka-label din kami nito isang araw. Hindi lang siya handang magbigay sa akin ng label kasi marami pa siyang inaayos sa buhay niya. Ako handang-handa na ako pero baka siya hindi pa. And I was giving so many excuses dito sa lalaking to because nahulog na ako sa kanya. And I pictured out myself kasama tong taong to. Parang ang dami ko na na-imagine eh. Okay yung personality, ang bait. May mga bagay siyang tinuro sa akin at alam kong matututunan ko pa ito pag siya yung kasama ko. Marami pa akong matututunan sa piling niya. But then, I was longing for someone who I can call my home. Or I was seeking for a potential partner for life. Tapos na-realize ko na, ay, parang nagsasayang na ako ng oras because nagsabi na ako ng gusto ko, nagsabi na ako na gusto ko na siya, mahal ko na siya, kailangan ko na ng label, kailangan ko na maramdaman na secured ako, na safe ako. Pero hindi pa rin ibinigay sa akin. And then, nung nawala ako, nagabol lang siya ng onting oras ng araw. Pero hindi na rin siya nagparamdam. See? Hindi naman tayo ganun kabigat para hawakan nila. Inantay lang din naman nila tayo na bumitaw pala. Because we are convenient for them. Naibibigay kasi siguro natin yung pakiramdam ng pagmamahal para sa kanila. But sila hindi nakapagbibigay talaga ng pagmamahal na nararapat para sa atin. We accept the things we think we deserve. So kapag alam mong deserve mo ng tunay at tapat na pagmamahal, yung may accountability and sense of responsibility, then go for it. Huwag kang matakot na magbumitaw sa mga taong hindi kayang makapagbigay nun. Kasi oo, masaya ka nga sa umaga o sa gabi o madaling araw kapag magkasama kayo, nagchuchuk-chak-chenes, tuluwang dugets kayo. Pero pagdating mo ulit sa bahay, na pag-iisa ka, payapa ka ba? Masaya ka pa rin ba? O yung saya na yun, nandun lang pag magkasama kayo? Love, hindi naman yan equivalent lang sa masaya. Love, I think and I believe, is equivalent to peace. Kung payapa yung meron sa inyo. Ay. Anyway, kabisyo, sana may nakuha ka dun sa sinabi ko. Binulgar ko na talaga yung sarili kong karanasan, no? 'Di ba? Para lang sa programang ito.
Kahit gaano pa kadaming oras, panahon yung ibigay mo dito sa taong to, kung hindi siya magbibigay talaga ng label ng umpisa pa lang, hindi yan magbibigay ng label sa'yo. Naghahanap pa yan ng mga iba niyang options. Oo, unless may kasunduan sa kontrata na hindi niya makukuha ang kayamanan niya na 2 million pesos kung hindi niya tatapusin ng 6 months contract. Charot with harot. Anyway, I gotta say GTG as in gotta go. Bukas ulit magsama-sama tayo para sa programang Rocky Secret Files and Top Secrets. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakatera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.